Good morning friendship and welcome back to my channel. So in today's video ay magagawa tayo ng ating DIY pizza. And nandito ako sa loob, sa taas pa ng bahay kasi naghilamos ako and nag-skincare. Tapos nagtimpla ako ng coffee sa baba. Nasa baba yung coffee ko. Habang inaantay natin yung pinabili ko is magko-coffee muna tayo guys. Ayan. Tsaka maulan kasi yung panahon ngayon and dito ako sa dirty kitchen namin. Maulan yung panahon ngayon and naisip ko parang masarap kumain ng ganon. Alam niyo naman. Kasi nagsopas ng birthday ng pamangkin ko. So, ayan. Parang ayoko na ng sopas. So, gagawa tayo ng DIY pizza natin. Habang inaantay natin yung ingredients, tayo ay magko-coffee muna. Yung coffee ko. Sarap. So, without further ado, babalikan ko kayo kapag nandito na. Sorry, medyo madilim. Pero ayan na. Ito yung pan ko na paglalagyan. Siyempre, DIY pizza lang. Meron ako dito tasty. Ayan. Huwag natin pakita yung brand. Ayan. Then, meron din ako dito onion, bell pepper, pineapple, and cheese. Ayan. Tapos, meron din ako ng tomato sauce kasi wala naman ako makibibiling pizza sauce dito sa amin. Una guys is iba-butter nyo muna yung pan. Na-butter ko na siya. So maglalagay tayo nitong tasty. Tasty kasi tawag sa amin kasi hindi ko alam kung ano sa inyo. Loaf bread. Ayan. Then, pagkababa mo siya dyan, dagdagan natin. Katakawan ko na iisip natin, no? So, ayan. Lalagyan ko siya muna ng tomato sauce. Kasi maulan, guys. Masarap ngayon is kumakain lang. So, ayan. Lagyan natin siya tomato sauce. Tama-tama may hot sauce kami dito sa bahay. So, ayan. Lagyan nyo lang siya lahat, guys. Ayan. Siyempre, decent amount lang yung ilalagay nyo. And naka-sachet lang yung pinabili ko, guys, kasi yung maliit lang. So, ayan na siya. Ganito na siya, guys, kapag may tomato sauce. Ayan. Wait lang. So, guys, ayun na nga. Siyempre, dapat meron tayong ham. Ayan. In-slice ko na siya ng square-square. Yung iba ang nilalagay dito is hotdog. Ako, ayoko ng hotdog. Ham talaga yung gusto ko. So, ayan. Lagyan natin siya ng ham. Meaty siya, ayan. And then, lalagyan ko siya ng onion. Wala kasi guys mabiling onion na white, so red na lang yung lalagay natin, ha? Kunti na lang kasi medyo matapang pag yung onion red. Wala kasi mabiling onion na white. And then, meron din ako ditong bell pepper. So, lalagyan din natin siya.
may bell pepper naman to guys. Bell pepper. Tapos, meron din ako ditong pineapple tidbits. So, lalagyan din natin. Para na siyang Hawaiian, no? So, ayan. Lalagyan natin siya. Pineapple. Kasi masarap ang pineapple sa pizza. Asian things. So, ayan. Meron na siyang pineapple. Wait, maghugas lang ako ng kamay and mag-grate na nalagyan na natin ng cheese yung kanyang ibabaw. So, guys, ayan. Napakita ko naman kanina. Ito yung pambansang cheese ng bayan. Ayan, Eden char. Hindi ko alam kung yun din yung ginagamit nyo. Pero kami, ayan yung ginagamit namin, Eden. So, maglalagay tayo sa taas ng cheese. Parang wala nalalaglag na cheese. Kakapit lang siya. I-grate natin siya ng i-grate at lagyan natin yung ibabaw niya ng cheese. Tsaka yun, pinainit ko na pala guys yung oven. Kasi wala akong oven toaster. Pero kung may oven toaster kayo, okay din yun. Pwede nyo siyang i-oven toaster. Or pwede naman sa kalan, painitin nyo lang yung kawali. Kapatong nyo lang siya dun, tapos tatakpan nyo. Pero ako sa oven ko siya ilalagay. Lalagyan ko lang sila ng cheese. So guys, ayan. Ito na itsura ko. Lapot-lapot na tayo, char. Ito na siya. Tadaan! Ayan, o diba? Ayan na siya. And ito yung oven ko na gagamitin. Ito yung aming oven. So, ayan na guys. Ayan na. Naka-preheat na siya. So, ayan. Papasok ko na lang siya sa loob and then babalikan ko kayo kapag naluto na guys. Ganyan siya. And papasok na natin. Then, close na. For 10 minutes, kapag natunaw na yung cheese niya sa ibabaw, ayan, kapag nag-melt na yung cheese niya, is ready na siya, pwede na siyang kainin. Nakita-reflection natin, no? Pero huwag niyo matin yung reflection ko. Ayan, makikita niyo na, ayan, nag-melt na yung kaniyang cheese, nag-melt na. Ayan, ayan na siya. Maya-maya ay bubunutin ko na to. Ay, sorry. Kukunin na natin siya dyan sa loob para makain na natin. Ayan na guys, ayan. Kinakain na ng aking mother. Anong masasabi mo sa ating DIY pizza? Ayaw niyo magsalita, pero kain siya ng kain. Ayan. So, ayun. Sara natin yung oven. Oops, sorry. Tikman natin siya. Masarap siya guys, lasang pineapple. Well, yun naman talaga yung lasang pizza, lasang pineapple. Hindi, pero mas nalalasahan ko yung pineapple kasi di ba madami ako nilagay na pineapple kanina. Wait lang. Nagawa ulit tayo nito mamayang hapon para merienda naman namin. Oops!
this video. Try nyo guys sa bahay. Masarap siya kainin. Lalo ngayon umuulan. And thank you for watching guys. Please like this video and subscribe to my channel. Bye!